Oh. Ano ang feeling ban? Sige ban, kuha ka ng pagkain Ben, tapos i-feel mo ha. Oh, wow. Ang batang to guys, sikat na sikat oh. Kuha. Ban, anong pagkain mo ban? Na, may pagkain, tapos asa ng ulam? Ulam. Ha? Ramihan mo, ramihan. Oh. Ano ang feeling ban? Sige ban, kuha ka ng pagkain Ben, tapos i-feel mo ha. Oh, wow. Ang batang to guys, sikat na sikat oh. Kuha inig kuha na advertisement. Sige, ulit ban. Sige, kuha ka ban. Marunong palang magtagalog ban. Sige ban. Kumuha ka ng pagkain ban. Sige ban. So ngayon guys, may tatanong ako kay Robijin de la Peña. Ito yung tongue twister. Pre, hang kamera. Aris kamera, maglisod ko sa kamera. Nakita. Hoy, listen. Listen mo ha sa tongue twister. Oo, pwede na. Anong English ng baboy? Ay, di pa manis siya. Pig. Anong English ng baka? Punisyo. Cow. Wow, nang katulong. Wow. Paspas eh. Malo din magusto no. So next na to ni. Pig ug cow. So next na ni, ang busy pa man si Ate Miss Ba. Okay ra. Pig ug cow. Pig cow. Nako tong twister. Anong English ng pare? Ay, anong English ng pare? Anong English ng Hawa lalo samok-samok. Anong English ng Mona. anong kan ba? Dapat ikaw mag-question, dapat imuhang Ano na loading guys? soy daw. Anong English na? Nakalimot naman ko ha. Si Miss Ba. Mother, mother, sige, mother. Sige, mother, sige ba, istorya mother. Mother, sige. Mother, sige. Ano man? Sige, kalima, mother. Mother. Anong English ng father? Father. English ng father? English ng English ng pare ba? English na father, di father. Father ang gyapon. Father dahil di press. Di press. A few moments later. Yes, so yun guys. So, luluto tayo ng pancake. Ayan. Hama, nag-color? Nice, mga nag-color? Huh? 3 colors na lang. Oh, nice color. Di sa color eh, remix. Ayaw natin, ikaw natin. Nananintog pa eh. Tapos guys, alam nyo ba guys, yung hotdog? Ayan, huli cam. Sa'yo muna na ako ng hotdog. A few moments later. Lutuin mo, Miss Julian. Shh, ni bata. Ito, ang bait naman ni Julian guys. Kahit may asawa na, ganun pa rin. Kumakayod sa umaga. Kumakayod sa gabi. Di ba, Timis ba? Gusto kong matry yan, Timis ba? Busy pala sa Miss ba guys, nagluto ng pancake. Anong green na po na gina? Itatry green.
Green una eh. Kasunod. Naganahan ko sa tong kayod sa umaga, kayod sa gabi. Di, naman ko kanta nga, anong gusto mong pangasawa? Yung madadaro. Daro sa umaga, daro sa gabi. Magnaruhay kaming dalawa. Nice ka, kung mara sa guaba. Ay, avocado na flavor. Kaya siya mo color ba? Asan eh, asan eh? Hi, choppings! Basahin yung tag. Sprinkles. That's the name, Sprinkles. Oh my God. Mag-aaral ka pa sa Bulilis. Laba po na gingging. Choppings. Chopping board. A few moments later. Hinahinay lang. Baka yung kamay natin mapagod. Marunong pala silang gumawa nito, guys. Ito yung ano, guys. Anong cake? Ayan, lagay na, guys. Ayan. Di kasigo? Naghanap pa sila ng ano, malilipatan ng bahay. Ganito pala ko yung ubin. May ubin siya dadang. Maluga to ah. Bakit dinaano yan? Ano ang purpose niyan? Para laki yung buhok. Init. Hindi na mula na ito eh. Ito naman sa ilalim, siya naman ilalim. Awat ya agak kuat ya, na lang dito oy. Mamaya guys, makikita natin yung resulta ng cake namin. Bohol cake. Bohol cake to guys. Hindi na balance guys, kaya pala. So yan guys, yung grupo nandun sa loob is nag-create sila ng cake. Tapos dito may grupo din sila, Abus group and Chut group. Abus ba oh? Ayan, magluluto sila ng spaghetti guys. Spaghetti. Uy, klaruhin mo yung tubig ha, baka madumi yan. May mga virus sila. A few moments later. Aman, ito na yung cake namin ga. Lamig-lamig surat ha. Dako diha. Nice, mong good. Bukid man yung cake guys, ya bukid. Yeah. Got you guys. Next guys is mag-create na siya ng bake shop. Yung bake shop nila is GGG Bake Shop. Uy, nice. Uy, nawa. So, ayan din guys, yung ginagawa ni Robigen de la Peña. Nos ati, dito club. Ayan. Anong tawag niyang gang? Tungaon ha. Sa tawag ana? Banot asa imong chinila. That is called Dog. hotdog? Are you sure hotdog? Bakit may mushroom? That is called hash mash. Hash mash. Nagnagawa ako dito oh. Diyan na lang niya tungaon te. Tungaon mo kanite. Spaghetti guys, karami lang niya kadyo murag Okay na. kuan kadyo jud niyo. Pinaghandaan og 1 year. Plato na lang. La masama dagkamot. Hiwa. A few moments later. So ato naghiwat guys kung sa permaj na yung resulta na tani. Yun, didit man. Baro ko lang. Natangtang na ba? Para tangtang guys. Ang i-check sa alaw. Buwan na guys. Sa palpak na sila guys na sa ilaw mo naluto. So maano ni siya guys. Ang among final nga. Be ready. So, manager miss amo ang buhat karon guys, muna siya ang final. Yes, kauban ako si Gingging nga taga TMC.
Manay mong handa guys. Manay agamo ang kaanong karong adlaw. Manay si Jay. Manay mong cake. Imported made in Rans Bake Shop. Yes. So manay mo ang ayan, di ba? Lami ka adjo. Oh, di ba? Napay man human guys. So taud-taud ang ipakita ninyo mga uban nga mga putahe. Murag ano man putahe. So napay daghan. So unja pud mga bisita nga moabot. So abaw lang pud guys, alam mga asosyon og maka-vlog ba ko nila kay murag ngit-ngit na pud ang kamera na to bisig na maklaro. So atong suwasan laman unsa, so see you. A few moments later. Hey guys, welcome back to my YouTube channel again. So kanina guys is nagbisaya ako at nagtagalog. So pasensya na kanina, nagbisaya talaga ako kasi hindi ko maintindihan guys pag hindi ako magbisaya kasi ang dami nila. So ang hirap kasi mag-edit sa subtitle kaya nagtagalog na lang ako kanina. Nagbisaya ako kasi ano nga, yung mga kasama ko is Bisaya sila. So hindi sila na-aware kasi kung ano talaga yung salita ko every vlog. Kaya ngayon, balik Tagalog tayo ngayon. So pasensya na kayo na nagbisaya ko ganina. So I hope ay umintindi kayo. So yun guys, ay nakita ninyo yung mga niluto namin kanina sa birthday celebration. So wala kaming sabi ng ate ko guys is yung cake. Bilisan na sila ng cake. Pero kaso walang budget kaya nag-create na lang kami ng ano, yung own namin na twist. Nilagyan namin twist. Own talaga namin na cake. Kaya ayun nga, nakita naman niyo guys. So kung hindi pa niyo nakita yung cake na ginawa namin kanina, so ipapakita ko ninyo maya yung cake natin. Yung cake na ginawa namin ni Ate Misba sa end natin, sa pictures lang yun guys, ipapakita ko. So kanina ay nakikita naman natin kanina guys, sa sobrang ano guys, may unity talaga kami kanina. Kasi pag walang unity guys, at pag walang ano, parang ano guys, pag hindi kami nagtinabangay is wala kaming magagawa kundi ano talaga yung niluto namin is matagal maluluto. Kaya kanina is individual kami sa mga gawain. Kaya nakikita natin kanina guys yung mga niluto namin. So sobrang sarap. Grabe. Hindi niyo na tikman kasi ako lang nakatikim, di ba? So I hope guys yung nag-birthday next or yung nag-birthday ngayon is happy birthday ngayon. Kung sino man yung nag-birthday ngayon, so happy birthday. So I hope guys na-enjoy kayo sa vlog ko ngayon. So bago tayo mag-end guys is ipapakita ko sa inyo yung view dito. So walang gaanong view guys. Ayan. Ito yung view natin ngayon. So wala gaano maganda yung view ngayon kasi iwan ko. Pero maya guys ay may eclipse daw kasi kahapon ay nanonood ako ng TV guys, is may super eclipse daw ngayong 8 PM or 6 PM maybe lalabas yung eclipse. So abangan lang natin guys sa next vlog natin. So mag-video ako maya sa eclipse natin kung ano talaga yung hitsura. Charot. Kasi pangalawang beses ko to guys sa makita yung eclipse. Kasi dati last year yung nag-aaral pa ako is nakita ko yung eclipse. So parang dito lang tayo magtatapos guys. So maraming salamat sa nagsusupport, nag-watch sa aking YouTube channel, and don't forget to like and subscribe, and don't skip ads guys every my vlog please. So thank you so much especially sa mga nag-support, and nakalimutan ko yung mga pang shoutout na name. So next vlog isa-shoutout ko. So kung gusto nyong i-shoutout sa next vlog ko, mag-comment lang kayo doon ng #Kuya Renz pa-shoutout. #Kuya Renz pa-shoutout para ma-shoutout ko sa ma-shoutout ko kayo next vlog. So yun lang ata. So thank you so much guys, and see you for the next vlog. Bye bye.